Ito na yung flour niya. So, ilalagay ko na tong mantika. Yan. Mamaya, pag ibigay ko na lang sa inyo yung recipe, sundan nyo na lang yung instruction. So, yung tubig niya. Tinitimbang ko tong tubig, mga kaibigan. Yan. Ito yung salt. So, itong gagawin natin, ito yung crust ng hopia. Yung doon niya. Hatiin natin ito sa tatlo para mahirap dahil maliit lang yung maliit na yung ating space, no? Hatiin natin siya ng piraso. Paansahin natin siya ng konti, ilang minuto, tapos tayo natin yan yung ano. Okay. Yan. So, habang nagpiprepare ako ng ganyan, hinihintay natin. Okay. So, gagawa tayo ngayon ng yung tinatawag na chok. Ito, harina pa rin yung chok niya. Dito lang natin masahin. No? Itong chok niya, mga kaibigan, kinokontrol ko lang yung kanyang mantika. So, control mo lang yung mantika niya. Ganito lang siya ka. Ano. Okay. Estimate lang yung ano. Estimate lang natin yung mantika niya. Ganito siya ka. Ayan, ganito siya ka. Tigas. Ayan, ang gagawin natin. Nabahan natin. I-divide pa rin natin ng tatlo. Dito sa wala. So, lalo ng mantika yung binabagsakan natin na so, kuminis na siya. Tingnan nyo ngayon, medyo hindi pa siya makinis pero ulitin natin pagkalo.
Pahingahin din natin siya ng mga ilang minuto. Patapos natin ilagay natin ito. Ito, choke niya, choke. Tawag namin dito, choke. So, ito na, naka-rest na siya mga katropa. So, yan, balik tayo natin. Rest natin ang ganyan. Tapos ito yung ilagay natin dito, ikalat lang natin. Yan. Ikalat natin siya. Dito, sa gilid. Okay, natin dito sa gilid. Kunti lang muna. Tapos dito. Okay. Lagyan pa rin natin ng mantika. Okay na, ito na mga kaibigan. So ngayon gagawin natin dito, ito mahaba siya. Ayan. Gagawin natin siya ulit. Ayan muna natin. Tapos okay. Okay. Kailangan manipis siya. Okay. Dahan-dahan lang pag-press, pagdiin natin ng ano bago para hindi magbigla siya. Okay. So, ayan siya, mga tropa. Makita nyo. Ayan. Tapos, i-roll natin siya. Okay. Ayan. Makita nyo. Ayan, dito akong umpisa mag-roll. Gagawin ko siya. Okay. So, yan. Parang sawa. Okay. So, gagawin natin. Gagawin natin siya. Tapos, gagawin natin dito. Lagyan na ng mantika. Tapos, lagyan ng mantika. Pabalat. Yung crust. Pabalat ng hopia. So, ang gagawin natin yun, pabayaan lang natin siya hanggang sa lalambot siya, magkaroon ma-absorb lahat yung nilagay natin ingredients. So dahan-dahan siyang lumambot. So pabayaan lang natin siya. So magagawa tayo ng palaman naman ngayon. Gagawin natin sibuyas lang. Isang pirasong sibuyas lang ang gawin ko para sa recipe na ito. Dati itong hopia na to, tinatawag ito nilang hopiang baboy. Dahil noong unang panahon, ginagamit dito ng mga unang mga sinaunang baker ay
yung taba ng baboy. Yan ang ginagamit nila, kaya tatawag ko ng baboy. Hanggang sa katagalan, dahil meron din mga kapatid na Muslim na bili nito at ayaw ng baboy, kaya ginawa, onion na lang siya. Wala na siyang mantika ng baboy, talagang vegetable oil na ginagamit. Okay. So ngayon, onion hopia ng tawag nito. Okay. Tapos siya ilagay sa so, tatarin natin siya ng maliliit. Niluluto na natin tong sibuyas, mga kaibigan. Yan. So hintayin natin siyang mag-brown. Yan, asukal. Yan. Huwag natin nilagay yung asukal. Ito yung asul. Ito yung mantika. Timbang ko lahat yan, mga kaibigan. Rintayin natin yung sibuyas bago natin siyang i-mix. Okay. Lalagyan natin ng butter. Ito na yung sibuyas, mga kaibigan. Ganito ka-brown. So, lalagyan na natin siya dito. Ito na yung kainan niya, mga kaibigan. Okay. So, ano lang natin, no? Huwag lang may boilo. Huwag na natin masyadong mix ng mix. Tama lang yan. Hindi siya masyadong over-mix. Okay. Yan na siya. Okay na. So ito na. Ating hopia. Ayan palaman. So dito muna siya. Kasi kasuhin na natin itong pabalat niya. Takpang ko muna siya para tapos dito tayo ngayon sa pabalat. Okay. Mga tropa, okay. So ngayon ang gagawin natin dito ay putulin natin. Putol sa kanya ganyan. Tapos yan. Ganyan lang kalaki. Yan. Malayo ba? Focus natin na. Okay. So ganyan siya.
ating pabalat ng hopia. So mag-umpisa na tayo ng maglagay. Okay. Patanggal. Patanggal na kaibigan. Yan. Ayaw mo. So ang gagawin ko ngayon yung tatawag nilang hopia kondol na design. Okay? Yung hopia kondol, yun yung design na parang kondol. Makita. Yan. Natin patawag na baston. Makita nyo yan, parang kontrol ng tao. Pero naman iba, yan lang, bilog lang, ganyan lang. Okay rin, walang problema. Bilog lang siya, ganyan. Pero yung iba kasi, medyo gusto na may design. So, ano gagawin natin ngayon? Bilis niya sa Bisaya pa, banyahan ng itlog para pag niluto siya mga kaibigan, makinis, crispy.